mga kaibigan, dito tayo sa bahay ng kaibigan ko dito sa bundok. Siya yung magsasama sa atin sa pagtatabas ng kawayan. Baka may babatiin ka. Binabati ko lahat ng mga viewers ng ni Pai Garong. Batiin mo mahal mo asawa. Binabati ko si Mrs. Mrs. Love you. Ayun, yun yung kanya asawa. Binabati ko. Yan. Yan mga kaibigan, mabait yan. Lagi ako pupunta rito. Mga kaibigan, dito na tayo sa mga kawayanan. Medyo tinitingnan na ng kasama ko yung kung alin yung magulang dyan. Kasi pagka mura pa yung makuha natin, mangungulubot, bawal naman kunin. Kailangan talaga yung magulang na. Pinaubaya ako na sa kanya yung pagtitingin kasi siya yung taga rito sa bundok. Hindi ko pa kabisado kung alin ang magulang na kawayan. Marami pa yan, yung kawayan papunta dyan. Ayan yan, pwede na yan. Mukhang iba na ang niyan, ang tunog. Dalawa. Dua yan, ha? Dalawang piraso, no? Ayos. Yan, pwede yan. Ganito pagputol ng kawayan. Kaya dako, langbo pa yan ha. Mga kaibigan, tapos na tayong maglinis nung kawayan. Ayan o. Naayas-yas na natin. Ayan. Naging na. Gawa na nating bala. Yan mga kaibigan. Natapos na rin yung natin, yung pambakod. Salamat sa tulong nung kasama natin, si Brad Shani. Ngayon, naghahagilap kami ngayon ng may tatali rito. Pantali, kasi marami-rami yan. Maraming piraso yan. Yung 5 buong kawayan na mahaba, pinutol namin sa gitna, saka pinagbiyak-biyak namin sa 1 piraso na ginawa namin 4. Kaya halos nasa 40 mahigit na piraso yan. Mahaba, kailangan talian para dun sa pagkarga natin sa tricycle. Maghahagilap tayo ngayon ng pantali. Nandun na yung kasama natin, si Brad Shani, nandun. Meron pa lang dito. Ilog. Sapa na maliit. Siguro may isda dyan. Ano meron? May palawan pa lang diyan ha. Kuha na lang Ano? Saka na lang sa bago. Oh, pwede rin. Yung panit. Balat ng malbago, pwede na rin pantali yan. Ay balat ka lang ng malbago ng pangbalat na pangtali natin ay.
Eh, hala eh, balat na lang. Wala naman tayo mahanap na bikal eh. Ay, hala eh, natuto ka na magbatangas. Hanap tayo pantali mga kaibigan. Dito sa bundok. Kung hindi ka sanay dito, parang palagay mo hindi ka mabubuhay dito kasi parang boring siya. Tahimik. May nagurukad nga di kinamo ha. May nagurukad kinamo. Yadi, may mga inukadang kinamo. Parang kung hindi ka sanay sa hanap buhay dito, parang mahirap. Pero sanayan lang din siguro. Diskartihan lang ano, Brachani ano? Oo, diskartihan lang. Parang sa dagat din, diskarte lang din. Kahit saan naman ka lumagay, kung hindi mo gagamitin yung sipag at tiyaga, ay wala rin, no? Diskarte lang. Hala, nakain na. Ay, nakakawa na tayo ng pantali rin. Ano bago na lang, ah? Marami ba eh? Hindi na kita. Ay, mabigat-bigat din to. No? Oo. Ilan yan? Lima ba? Ito. Jam. Onse. Pense. Audit lang man pala ang siya. Kaya ta palang yan ha. Yan na. 15 na yan. Chocho. Ganito ang pagtali nito. Ng kawayan na bala. Okay. Tagalog ang bala. Patpat. Patpat ha. Patpat ba? Patpat na kawayan. Ganito ang pagtali. Patpat daw. Patpat ba sa Tagalog, mga kaibigan? Sabi niya patpat daw yung Tagalog yung bala. Bambu. Kawayan na ano, pinagbiyak-biyak patpat. Sa Tagalog, ang kawayan, bambo, no? Hindi, kawayan lang. Kawayan din. Oo, kawayan. Pag bambu, hindi. Ang hirap. Shoutout sa Family Agos, from Joel Agos. Meron ako sa shoutout mga kaibigan, nakalimutan ko. Bali sa ano na lang. Sa huli na lang nitong video. Sa pinakadulo. Ang mga ilot family dyan sa kuwan, sa Tulay. Ang mga kuwan mo, followers mo. Anong? Ilot family. Shoutout nga pala sa Ilot family diyan sa Tulay. Kasiguran. Oo, Tulay Kasiguran. Tulay Kasiguran. 'Yun. Shoutout sa inyong lahat, mga taga Kasiguran. Mga vlogger na mga Bicolano, shoutout sa inyong lahat. Randos Moto Vlog. Sa Sandy Uragon Official. Kay Luis Salgado, shoutout sa iyo. Sam Backyards ng Abuyog. Boy Asim. 'Yun, shoutout sa inyong lahat. Siyempre yung hindi ko pa laging inaano si Tulits Moto Vlog. 'Yun. Napapanood ko rin yung vlog mo minsan. Mabigat.
Buti na lang matibay yung kasama ko sa sa pasaanan. Yeah, bubuhat na kami ng kawayan. Dadalhin namin sa tricycle. Lapit na. Dadalhin namin sa tricycle. Hirap pero kailangan nating magtiyaga para magkaroon ng bakod yung ating bahay kasi privacy. Right? Oh, magkakarga na kami. Karga na natin. Buti malakas tong bukas pa lang kayan. Bigas talaga. Tulak ko yan. Ano? Tulak pa. Tulak. Sige. Tama. Baka matuwal. Oh. Hindi nag-iit. Mabigat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gubaton. Kaya mo yan. Yan, talian mo na. Para makabanti na tayo. Ipit. Naipit? Oo. Malagag mo. Ah. Naipit. Dahil na, bala na yan eh. Ano, kaya? Oh. Namatay lang ang makina pero okay naman. Nalaga po. Oh, sige. Tuwal, lain man. Lain man. So, maatas yun eh. Sige. Mahulog. Oh, sige. Talas na yung brad. Ito yung bato. Okay.